Narito ang remote. Itong remote na to ay isang LED remote na kung saan makikita mo may mga malilinaw na pindutan. I-click lamang ang on para ito ay mag-function. Ang ATAMI K1 massage chair ay may preset button na nangangahulugan na once you click the auto button, automatic kong imamasahe ka nito. Hihiga ka lang at magpahinga. Nasa ibaba ang mga commands para sa bawat magkaibang mode. Una, sa remote, mayroong mga massage modes. Ang leading mode ay upang mamasahe ang leeg at balikat. Tungkol naman sa mga individual part massage, kung gusto mong mag-focus sa isang bahagi ng katawan lamang, you can just click hip and head massage. The hip and the head. At kung gusto mo naman mag-focus sa iyong talampakan, just click the foot roller massage. At kung gusto mo na naman on your arms, just click arms. And kung gusto mo naman your calves, just click calves. And it's up to you, whatever you want, and then you can relax by clicking the button. Ang natitira mga pindutan ay tungkol sa pag-adjust ng intensity at speed. Pindutin ang roller speed para may adjust ang bilis ng roller. Ganun din sa speed ng airbag sa airbag strength button. Click up or down, depende sa'yo. I-adjust lang ang speed hanggang sa maging comfortable ka. Ang strength button naman is for intensity, kung gaano kalakas ang gusto mo. Up kung gusto mo ng intense, or down kung gusto mo lang ng malumanay. Nasa sayo kung anong gusto mo. Ang direction massage naman ay para i-redirect ang position ng iyong masahe. At upang i-on ang infrared heat mode, nakikita mo itong simbolo ng araw, just click it, and then nagbibigay ito ng 40 degrees Celsius na nakapagpainit sa inyong katawan, likod at binti na kung saan nakakatulong ito ma-relax ang inyong mga acupuncture points.